sana. Magdadantigula pa sana ako eh. Baka nalangan talaga. May last message ka ba? Huwag ka umiyak! May gusto ka ba sabihin? Kasi mukhang hindi ka mananalo sa dalawang to. Meron po. Ano gusto mo sabihin? I love you po. Ang bilis ni Kuya. I love you na agad. Hindi mo mabigay. So, bumalik ka na sa girlfriend mo. Lumuwas po. Lumuwas. Kaya, ba't malakas loob mo sumali? Paki-video po, ipadala niyo po sa girlfriend niya. Thank you so much, John. Nice to meet you. Opo, akin na po yung mic. Oo, kasi hindi mo ginalingan eh. Kayong dalawa, anong gagawin natin, ha? Anong gusto niyong prize? Parehas kayo magaling eh. Parehas na lang kayo. Si RK, gusto mong prize. Grabe! Akala ko nahanap ko na yung the one. Si RK pala ang gusto mo. Hindi! Si RK, no? Oo, huwag kayo mag-away. Okay. Ano gusto niyong prize? I-greet niyo muna sila ng Happy Niyogyugan Festival. Happy Niyogyugan Festival, Quezon! Yan! Salamat! Araw na po sa lahat. Mabuhay po! Ang bayang may puso, mabuhay po ang Inaralula! Happy Niyogyugan Festival po sa ating lahat. And thank you po sa pagkakataon na ito. Nakita ko na ang babae papakasalan ko. Easy, easy! Hindi mo ba nga namimik yung mama ko? Akin na nga yan, microphone. Ikaw di mo ba ako nililigawan eh? Halika dito. Ano, sige, kasi parang, I think, ano gusto niyo prize? Yes. Okay. Okay lang ba sa'yo na napipilitan ka? Basta dahan-dahan lang po. Wow! Ikaw okay lang naman sa'yo? Or masakit sa loob mo? Okay lang naman po para po sa isang babae napakaganda ngayong gabi sa aking harapan. I love it. Okay, bago niyo ako i-guess, iimbitahan ko na po kayo. Miracle in cell number 7 sa MMFF po. Kasama po si Mr. Aga Mulak. Sana abangan niyo po lahat. At salamat po sa lahat na nanonood ng Sino Ang May Sala. Okay, madaling-madali lang to. Ikikis niyo lang ako sa cheeks, okay? Gusto pa ng ebidensya. Okay, sa cheeks lang ha. Quezonian, sabayan niyo ako magbilang. 'Ko din eh.